Hi guys, welcome po sa aking YouTube channel. Ngayong araw po ibibilad po namin itong munggo na na-harvest po namin ng ilang araw. Kasama natin si Camera Girl. Saka si Papa kasama rin natin. Bilad lang namin yung munggo, saka Giikin. Para mabenta na. Pambili na ng pagkain. Ang si isdan mo. Baka may buyer po dyan ng munggo. Baka naman gusto nyong bilhin. Sabi sa bayan, ano daw, 65 per kilo. Ay, 62 pala. 62 per kilo. Dati 67, ngayon 62 na lang. Kailangan ng mag-iis. Dami rin pala ito ay. Meron pa kaya isa dun sa ano muna? Dun kaya sa kabila. Nakabandin siguro ito. One hour later. Guys, paluin na. Matalbog pa yun. Hoy mga bata, magtulong kayo dito. Stop kayo. Ano nandun namin? Dito kami yun. Tatlo kami. Kaya kita dyan. Yan guys. Uy.
Yari jogging. Yari jogging. Hoy! Dito ako sa gitna. Kayo dyan naman dito. Hello, Ito guys. Ang munggo. Ayan guys. To the rescue si Auntie Paseng at Auntie Ligaya. guys, sayaw-sayaw kami dito sa mungguhan, guys. Kimbutan nyo ah. Hindi ako marunong magsayaw, Dayang-dayang. Hindi ako marunong magsayaw, guys. Pagkatapos nila mamitas, yan, nag-giik naman. Wala man tayong bilao. Pag hindi ka, oh. Ano? Tulog ko tayo. Buti na lang mahangin. Much later. Kain po, guys! Gumado ah. Kuha na ng kanin. Ilapit pa siya. Kunin niyo yung... May nuulan naman. Ayusin mo naman magpaabot mo yung ulan. Guys! Ito niya ako. Isa atin na lang tayo. Wala ako, laki yung kasi. Isa-isa lang. Hati-hati kami. Yung malaki na kunin mo. Wala ka man Hello, trabaho. yan na. Hindi yan. Ito na. Yung malaki, magkati na kayo. Lagay mo sa plato kasi No! No, kalaki. makuha lang dyan. Eh, kung wala. Kung magkuha, hindi ka magkuha ka rin. Antayin mo siya magkuha, di ka pwedeng sabay. Nakaw, magabot ka ng ulap mo dyan. Ano sa kanya sa Yung sinigang. Tabang yung ano. Ayan mo. Kunin nyo na yun. Sa ganyan guys, yung tulipeng. Hindi nga may nagluto. Kala ko walang nagluto. Sige. Harap. Baga makaulong ako. Eh kung totoo ba naman na makuha na doon, eh. Oo, nabay nga, hindi kaya makaudong, hindi makaudong tayo. Sabi nung kinakasir nila. Sausaw mo siya. Sausaw. Gaya, Samaan din na sa. Gabo. Ay, naman nga na. halo-halo. Kahin mo kapsay. Ako, nakadalawa na. Pangalawa ko na to. Parang gutom na naman. Nag-iiyak ko kanina. Kala ko naghati na kayo dyan. Nagati. At yun eh. Iuwi pa daw nila. Yung ulo, hatiin niyo. A few moments later. Nagtarte ka na nga kanina eh. Guys, magpahangin kami ng munggo. Magpalaid.
Eh, huminto ang hangin kaya hinto din sila. Ay, ang hangin oh. Ang hangin. Ang hangin. Yan, lakas ang hangin. Yan na guys, si Mami Dragon. Ito na guys. Meron naman. Nalaman pa yung butata ah. Nalaman di kumututong. Ito kasi mabilag na. Kip-kipan na ng laman eh. Akalagi ka mo dito. Ganyan ko na po. Pagdami. Kipan na agad. Magkano puhunan nyo dito ma? Sa ano? Dinhi. Walang gano'n. 2,000 na lang. 1.5 lang. Ay, 1.15 kilos. Ilang kilo yan? Ay, wala pa nga. Ay, sobra pa nga. Ang pinuhunan lang po dito ay 1.5, 15 kilos. Sa baba lang. Mahal ang munggo kaya ngayon. Dayang-dayang. Pakimbot ni Mami Dragon, ah. Dinaanan yan. Si Ate Joan po ay nasa bayan. Meron lang nilatag. Ito na guys, ang aming nalinis. Kalahati na. Para ka nakainom ng alak mo. Nadagdag sa jabutan sa pang mo. Wala akong tayo papasin pa. Much later. Tayo dyan, balan. Oh, ayan na si Ate Joan. Buti may nabutan ka o giikin mo. Ito naman. Magsayaw-sayaw ka naman. Tapos na kami magsayaw. Agita na. Sabi naman daw. Ito ang 20 dyan. Tagmano ata. Yung. Buti lang kawaya. Sabi ni Faye, meron na nagawa. Nagarag kawayan ni papang mo. And guys, ito nga po pala yung bagong manukan po namin. Bigay po ni Uncle Tony Boy. Yan. Salamat po ng marami sa pagbigay po ng aming manukan. Ayan na siya guys. Bali ang itlog niya po ay yung ano po, kulay brown. Organic. Yung organic po. Kaka-deliver lang po niyan kahapon. 20 pieces. Yung isa ng itlog na po kanina. Naulam na. Yung mga nagme-merienda, oh.
Ang mga nagmemeryenda, tapos na ang kanilang kape-kape. Hi guys! Galing kaming na pitas ng munggo. Tapos na ang pitasan. Linis-linis naman. Hi guys! Yan ngayon po, mag-shoutout po kami ulit ni Ate Joanne. Hello po. Yan, ito na po yung iba pa pong nagpapa-shoutout. Shoutout po kay Esteban family from Isabela. Elizabeth Yoshitani from Japan. Kay Ma'am Ofelia Lilagan from Cyprus. Dehon family from Leyte at Ormoc City. Kay Sir Sunny Boy Belisario from Laguna. Glenn Celebre from Dubai. Kay Sir Arnold Damayan from Nueva Vizcaya. Chris, Papa, Pehe, and Rocky family. Kay Aborde family from Camarines Norte. Team Kalika, Daddy Richie and Mami Rosel, Kuya RV, and Baby JJ from Canada. Kay Hara Black Mamba from Sweden. Moika family from Caloocan City. Hello po. Kay Sir Lawrence Ergesa from USA. Sue Elizabeth Nosne and Lucy Marie Nosne of Red Deer, Alberta, Canada. Hello po. Kay Ma'am Julie Cayetano and kay Sir Rodi Cayetano from Caloocan. Karag family from Isabela at Cagayan Valley. Kay Sir Dennis Benevista. Galupe family. Limos family. Lynn Istares from Commonwealth, Quezon City. Kay Sir Jericho Kiambao from Makati City. Malorca family from Iloilo. Kay Sir Ronquillo family from California. Rames Pido Bongbong from Morong Rizal. Kay JJ Sebastian and Mary Rose Sebastian from Tarlac. Edgar Ramirez. Kay Ma'am Ronaline Ramos from Capiz. Japper Sales and Sales family from Limay, Bataan. Hello po. Kay Sir Philip Antonio from Italy. Abaya and Gerardo family from Ilocos Sur. Maling family from Banawe, Quezon City. Katabay family from Santa Rita, Batangas City. Kay Sir Ronald Katbagan. Gemma Tandog from Naig, Cavite. Kay Sir Ruel Gakusan from Batangas City. Nestor Manalo and family from Italy. Kay Factoran and Dayatan family from Negros. Ana Marie Miranda and Marvin Miranda from Nueva Ecija. Kay Edgy Boy Manalang from Japan. Kabulay family from Cagayan Valley. Balbalusa family from Baguio City. Cabrant Ford TV from Toronto, Canada, and Jusana family. Kay Sugkay family from Las Piñas City. Cecil Fonte Siburon. Kay Sir Eljon Habagat Bagsinao. Kay Sir J. Manuel, kay Sir Prince Kenneth Adion, kay Lorenzana family from Parañaque City, at kay Ma'am Edith Kalubayan at Ay Kalubayan. Shoutout din po sa YouTube channel ni Kaylee, Kaylee's World. Hello Kaylee, Jawu family, and ingat kayo dyan sa Spain, and salamat sa panonood sa aming YouTube channel. Ingat kayo dyan, God bless. Yan, hanggang dito na lang po ang aming shoutout. Yung mga hindi pa po namin na shoutout, siguro sa susunod po ulit na aming episode. Maraming salamat po sa mga sumusuporta po sa aming YouTube channel. Sana hindi po kayo magsawang manood. Mag-ingat po kayo palagi. Stay safe and God bless!